Hello! Magandang umaga sa inyo mga bata at sa inyo mga kasama sa bahay. Kumusta na kayo? Sana ay okay lang ang inyong kalusugan at palagi kayong safe. Andito na naman si Teacher Diana Lynn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang MAPE sa component na Arts. Tayo ay nasa ikatlong quarter para sa unang linggo. Ang ating pag-aaralan ngayon sa linggong ito ay tungkol sa paksang aralin na pagtatatak o pagguhit. Pagtatak o pagguhit. Gusto mo ba makalikha ng isang larawan? Ano-ano ba ang mga bagay na ginagamit upang makalikha nito? Paano ba tayo nagkakaroon ng marka? O paano nagkakaroon ng marka ang isang bagay upang makabuo ng iba't ibang itsura ng larawan? Okay, yan ang mga tanong na mamaya ay masasagot natin. Anda ka na ba? Okay. Para sa ating mga layunin, sa pagtatapos ng araling ito, ang mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang pagkakaiba ng imprenta o larawang itinatak sa larawang ignuhit o ipininta. Nalalaman ang iba't ibang paraan ng paglikha ng larawan at pati na ang mga kasangkapang ginagamit dito. O, yung mga materyales o kagamitang ginagamit dito. Okay? At ang huli ay, napahalagahan ng mga bagay sa paligid. O, sino sa inyo ang mahilig gumuhit? Mahilig ka bang gumuhit? O, ano-ano yung mga ginuguhit mo? Sige nga kung may kumuhit. Okay. Sino naman sa inyo ang mahilig magpinta? O ano ang inyong pinipinta? Okay. Sino ang marunog maglimbag o magimprenta? Okay. O paano mo ito ginagawa? Okay. Nakakita na ba kayo ng larawang ignuhit? Opo. O, o kaya, nakakita ka na ba ng mga larawang ipininta? At inilimbag o inimprinta? Okay. O, tingnan na mga larawan. Uh, ito ang unang larawan. Ikalawang larawan. At ikatlong larawan. Isipin mo nga ang mga larawang ito. Ano ba yung pinagkaiba nito sa bawat isa? Okay? Matutukoy mo ba sa mga larawan kung alin dito ang iginuhit o, alin dito ang iginuhit ng isang tao? Okay. Sige, mamaya tingnan natin kung tama ang sagot mo ha. Kung alin dyan ang iginuhit ng larawan. Alin naman ang larawan na ipininta? Sabihin mo nga, ituro mo nga ang larawan ito. Okay, mamaya din, malalaman mo kung ang sagot ay, o kung ang iyong sagot ay tama, kung yan ba ay ipininta. O, at ano naman ang larawan, o alin sa mga larawan ito ang inilimbag? Pag sinabing inilimbag, ito ay inimprinta. Okay? O, sige. Tingnan natin mamaya kung tama ba ang iyong mga sagot. Okay, balikan natin yung unang larawan sa tatlong larawan kanina. Anong sinabi mo dito? Yan ba ay ginuhit, ipininta o inilimbag? Okay, alamin natin kung ano ito. Ito ay halimbawa ng larawang iginuhit. Tama ka ba? Very good, Kung tama ka. Maari kang gumuhit gamit ang lapis at papel upang bumuo ng iba't ibang hugis. Ang lapis ay nagiiwan ng marka sa papel upang maiguhit ang nais mong larawan. Okay, kapag ikaw ay gumuguhit, maari kang gumamit ng lapis at ito ay ilalagay mo sa papel o kaya naman sa iba pang kagamitan katulad ng illustration board um, at iba pang mga papel. Okay? O, narito ang mga bagay na ginagamit sa pagkuhit. Una na dyan ay anong larawang ito? Tama, yan ay lapis. Sumunod so, naman ay crayola o pastel. Kapag ikaw ay gumuhit, maaari mo itong kulayan sa pamamagitan ng crayola o pangkulay. O kaya naman, ay maaari din gumamit na oil pastel. Alam mo ba yung oil pastel? Yun yung pangkulay na pag- Ikinulay mo, yan ay matingkad na agad ang kulay. Maaari din naman gumamit ka ng color pencil o kaya color pen. O iba pang mga pangkulay para sa iyong iginuhit. At, papel. O iba pang uh, maaari mong guhitan. Okay? Naunawaan po ba? Yan ay papel o sketch pad o drawing pad. Kapag kasi ikaw ay mahilig gumuhit, maaring ikaw ay bumili ng sketch pad o kaya drawing pad para doon mo ilalagay yung mga compilation mo ng iyong iginuhit. Naten nung bata ako sumali ako sa tilam sikat guhit ng school namin. Tapos pinapagdala kami ng drawing pad doon pala ilalagay lahat ng mga aming iginuhit. Pwede mo ring pilasin ito kung sakali mang ito ay ipapapasa sa iyo. Okay? Ikaw ba meron ding ganyan? Okay, kung wala naman, okay lang naman yung papel. Okay, ito naman yung ikalawang larawan. Ano yung sinabi mo kanina? Yan ba ay iginuhit, ipininta o inilimbag? Okay, tingnan natin kung ano ang tamang sagot. Ito naman ay halimbawa ng larawang ipininta. Ang sagot mo ba kanina ay ipininta? Okay, kung yan ang sagot mo, tama ka. Maaring kulayan gamit ang pangkulay tulad ng pintura. Ang tawag dito ay pagpipinta. Kung kanina ang ginamit natin sa pangkulay ay crayola o kaya yung oil pastel, color pen, o color pencil, dito naman ang gagamitin natin pangkulay ay pintura. Kaya yan pagpipinta. O, sa pagpipinta, kadalasan ang mga bagay na ito ang ating ginagamit. Alam mo ba kung anong tawag dyan? O, ang tawag dyan ay canvas. Dyan ka nagpipinta. Dyan, o, ito ang ginagamit na parang ah, dyan nagpipinta. Okay? Ito naman ay colored paint yung pangkulay na ginagamit o diretsyo yung ginagamit dito sa canvas at ang huli ay mga paint brush yung paint brush yung paint brush depende yan sa uh, tip o yung sa kapal o nipis ng uh, brush na gusto mong gamitin okay Pagmasdan mabuti ang dalawang larawan. Okay, napagmasdan mo na? Sa palagay mo ba parehong inilimbag o inimprinta ang dalawang larawan? Okay, sumagot ka lang ng opo o hindi po. Okay. Ang dalawang larawan na ito ay parehong inilimbag o inimprinta sa magkaibang paraan at kagamitan. Okay, tama ba ang iyong sagot? O, mahusay ka kung tama ang iyong sagot. Kung hindi naman tama ang iyong sagot, ngayon malalaman mo kung bakit sinasabi na parehong inilimbag o inimprinta ang dalawang larawang ito. Okay? O, oh. ito ay halimbawa ng digital print. O, oh, ito daw ay tinatawag na digital print. O, oh, halimbawa yan ng digital print. Sabi mo nga, digital print. Okay, inilimbag ito sa pamamagitan ng teknolohiya o printer. O, gamit pala yung printer, yan ay ipinrint. Ang larawang disenyo ay nagmula sa computer na inilipat sa papel sa pamamagitan ng printer at ink. Ang ganitong uri ng print ay karaniwan na ginagamit sa makabagong panahon. Okay! Yan ay halimbawa ng digital print na isa sa mga inilimbag o inimprinta. Okay? Naunawaan po ba? O sige nga magbigay ka nga ng halimbawa ng digital print. Okay. kahit na ano na um galing sa in internet o kaya yun naman galing sa camera ng cellphone o sa camera. Tapos kapag ipinrint, ang tawag doon ay digital print. Okay? Okay. Ito naman ay inilimbag sa pamamagitan ng paggamit ng gulay. Ayan, ano kayang guha gulay ito? Tama, yan ay sitaw. Okay, inilimbag yan gamit yung uh, marka ng sitaw at mayroon ding pintura. Okay. Ito ay inilimbag sa pamamagitan ng paggamit ng gulay, maaari ding dahon o mga natural na bagay. Okay. Mayroon ding mga larawang nalilika gamit ang iba't ibang bagay. Katulad ng kahoy. Pwede natin gamitin yon pang ah, limbag. O kapag yan ay inimprinta o inilimbag. Okay, maaari din ang goma. O kaya naman, prutas o maging ang iyong mga daliri. Pwede yan. Ah, uh, ulitin ko ha. Maaaring gumamit ng kahoy, goma, prutas o maging ang iyong daliri. Hinahati o dinidesenyo ang mga gulay tulad ng okra at kalamansi. Maging ang mga bagay na nakikita lang sa paligid. 'Di ba yung okra? Kapag hinati mo 'yon, meron yung hugis na makikita ka. Okay? Ta maaaring tanggalin mo lang yung buto, tapos makikita mo yung hugis na malilikha nyan. O, eto yung halimbawa nun. Okra. O, kaya naman, ganun din yung um, kalamansi. Kapag tinanggal mo yung katas ng kalamansi, at yung buto, mayroon ng maiiwan na hugis. Yung bilog, tapos yung mga ah, pinaglagyan ng buto. Halimbawa, yung ganito. Ayan. May may iwang ah, hugis. Okay? Pagkatapos, ay lalagyan ito ng tinta o pangkulay at ilalapat sa papel, tela o pader upang mag-iwan ng kulay o marka. Okay. Di ba? Meron ng ano? Alimbawa, kalamansi. Meron kang kalamansi na piniga mo na wala ng katas. Okay. Lalagyan mo yan ngayon ng, ng pangkulay. Gamit yung ah, pintura o kaya yung tinta. Tapos, para mailipat mo yung yung marka nun, itatatak mo ngayon dun sa papel o kaya naman sa tela o maaari din sa pader. Ang tawag dito ay pagtatatak. Sabi mo nga, pagtatatak. Okay? Naunawaan po ba? Noong bang ikaw ay nag-aral noong nakaraang taon, Nagawa mo na ba yan? Okay, kung nagawa mo na, very good. O, narito ang iba pang mga halimbawa. O, ito ay, ginamit yung kanyang daliri. Yung thumbprint, ayan yung maliliit, gamit yung daliri niya, nilagyan niya ng thumbprint dito yung mga... Uh, parang dahon-dahon ng ng puno. Ah, ito naman yung kanyang kamay. Ayan. Naunawaan po ba? O, gano'n ito din? Halimbawa din ito ng uh, pagtatatak. Ito, yung kanyang kamay. Ito din, ang kanyang buong kamay. Yung palad niya pala, buong palad niya. Inilagay niya sa Ah, nilagyan niya ng pintura saka idinampi sa bond paper o papel. Ito naman gamit ang kalamansi o okra, yan ang ginamit niyang pantatak. Okay? Nilagyan niya lamang ng iba't iba itong kulay. O, ano ulit ang tawag dito? Anong tawag diyan? Okay, yan ay pagtatatak. Narito ang isang halimbawa ng paggawa ng imprenta. Okay. Ito yung paraan kung paano magawa ng imprenta. Ang mga kailangan ay kalahating baso ng tubig, isang kutsara ng lupa o kape, papel, at pambura ng lapis. Okay. Paano mo gagawin yan? Ah, narito ang mga hakbang. Una, paghaluin ang tubig at lupa o kaya naman kape. Paghaluin mo yung tubig at kape o kaya naman paghaluin mo yung tubig at lupa sa baso. Okay. Halimbawa, yung tubig at kape, paghaluin mo sa baso. Pangalawa, isaw-saw ang pambura sa baso. Yung pambura, il ilulubog mo, isasaw-saw mo sa baso na mayroong pinagsamang tubig at lupa o kaya naman pinagsamang tubig at kape. Pangatlo, bumuo ng kahit anong larawan sa pamamagitan ng pagdadampi ng basang pambura sa papel. Okay, dadampi mo naman ngayon yung pambura na isinausaw mo sa tubig at lupa o kaya naman tubig at kape doon sa papel. Okay? At ipagpatuloy ang mga unang hakbang hanggang makabuo ng larawang nais. Okay? Naunawaan po ba? Oh, very good. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, lagyan ng check kung ang bagay ay nakalilika ng guhit, marka o larawan sa isang papel. O, kung ang bagay na ito ay nakalilika ng guhit, ha? Marka o larawan sa isang papel. At X naman kung ito ay hindi. Isulat ay, ang iyong sagot sa show me board. Number one, lapis. Check, Nagiiwan bayan ba yan ng marka? guhit o larawan sa papel? Check o X? X kung hindi, ha? Okay, number two. Kahon. Check o X? Number three. Tela. Check o X? Number four. Pintura. Check o X? At number five, Crayola. Ay, meron pa palang isa. Pang-anim, hangin. Number six, hangin. Okay, check o ekis? Tapos ka na ba? O, sagutan natin, ha? Number one, check o ekis ba ang iyong sagot? At ang tamang sagot ay check. Tama ka ba? Very good. Number two, ekis. Ekis dahil hindi makalilika ito ng guhit. O larawan, o marka. Okay, kasi kapag ka, yung kahon, ikinuskus mo sa, sa papel, walang markang malilika ito. Okay, number three, ekis ang tela kapag idinampi mo sa sa papel wala namang malilikhang guhit marka o alarawan uh, okay number 7 ay number 4 yan ay check pintura dahil yan ay may may iwan na kulay, di ba? May markang maiiwan. Okay, number five. Crayola. Okay, yan ay check. Siyempre, kapag ikaw ay gumamit ng crayola, meron ka may maiiwang marka, di ba? Okay, may kulay. At number six. Check o X. ito ay X. Dahil walang naiiwang marka ang hangin. Okay, ilan ang score? Very good. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, basahin ang sumusunod na paraan sa paglikha ng marka. Isulat ang letrang I kung ito ay halimbawa ng imprenta. Isulat naman ang letrang G kung ito ay halimbawa ng pagguhit. Gawin ito sa iyong kwaderno. Okay, kunin mo na ang iyong kwaderno para sa ating sasagutan. Okay? Number one. Paglikha ng isang larawan gamit ang lapis. Yan ba ay I, imprenta, o G, guhit? I o G. Okay? At ang tama sagot ay letrang G, guhit, dahil ang ginamit ay lapis. Number two, pagdampi ng kahoy na may dagta sa papel. Yan ba ay I, imprenta, o G, guhit? Okay. At ang tama sagot ay letrang I, imprenta. Kasi yan ay pagtatatak, di ba? Halimbawa, yan ang pagtatatak o inilimbag. Number three, paggamit ng ballpen upang lumikha ng marka sa tela. Yan ba ay I o G? At ang tamang sagot ay G. Guhit. Kasi ballpen ang ginamit. Number 4. Pagsawsaw ng daliri sa tinta at paglapat nito sa dingding o sa pader. Yan ba ay I o G? At ang wastong sagot ay I imprenta po yun. Dahil, ah, uh, sasawsaw mo muna yung daliri, tapos lalagyan ng tinta, daliri, tapos ilalapat sa dingding. Yun ay imprenta o paglilimpag. Number five, pagkulay sa pader gamit ang pintura. Yan ba ay I o G? At ang tama sagot ay G guhit dahil yung pagpipinta halimbawa pa rin yun ng uh, pagguhit. Okay, number 6. Pagdidiin. Pagdiin, diin ng uling sa iba't ibang bahagi ng papel. Okay. Yan ba ay I o G? At ang tamang sagot ay I. Okay, yan ay imprenta dahil yung uling ay magiiwan ng marka sa bahagi ng papel. Okay, ilan ang score? Mahusay. Para sa gawain sa pagkatuto bilang apat, pagsunod-sunod rin ang mga hakbang sa pag-imprenta. Lagyan ito ng bilang isa hanggang apat na ang isa ang unang hakbang at ang apat ang huling hakbang. Isulat ang sagot sa kwaderno. Okay? Number one, ipagpatuloy ang mga hakbang na ito hanggang makabuo ng larawang nais. Yan ba ay pang ilang hakbang? Una, number one. Pangalawa, number 2, number 3, yung pangatlo, o pang-apat, number 4. Okay, sulat mo yung bilang. Okay, number 2, bumuo ng kahit anong larawan sa pamamagitan ng pagdampi ng basang pambura sa papel. O uh, yan ba ay 1, 2, 3, o 4? Sa mga uh, paraan ng pag imprenta Pang ilang hakbang yan. Okay, number 3. Isausaw ang pambura sa baso. O uh, yan ba ay 1, 2, 3, o 4? Number 4. Paghaluin ang tubig at lupa o kape sa baso. yan ba ay 1, 2, Three o 4. Okay. Sagutan natin. Ah. Ready ka na? Okay. Ang number 1 dyan yung pang-apat. Dahil paghaluin ang tubig at lupa o kape sa baso. Paghaluin mo muna ito. Number 2, yung isaw ang pambura sa baso. Number 3, bumuo ng kahit anong larawan sa pamamagitan ng pagdampi ng bansang pambura sa papel at yung huling paraan yung ipagpatuloy ang mga hakbang na ito hanggang makabuo ng larawang nais. Okay, pinagbaliktad lang. Okay, naunawa na po ba yung mga paraan ng paggawa ng imprenta? Okay. O, oh, ngayon naman punan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo na makabuluhang kaisipan tungkol sa aralin. Ang ating uh, pamimilian ay larawan, nararamdaman, at salita. Okay, basahin natin. Mahalagang matutuhan ang pagguhit at pag-imprenta. Ito ang dalawang pangunahing paraan upang makalikha ng isang patlang. Yan ba ay larawan, nararamdaman o salita? Okay. Sabihin mo nga ang iyong sagot. Okay, at ang tamang sagot ay larawan. Para makalikha ng isang larawan. Sa paraang ito, maaari mong ipahayag ang iyong kaisipan at patlang. O ano yung kasunod ng kaisipan at ano yon? Yan ba ay nararamdaman o salita? Okay, ito ay nararamdaman. Nang hindi kailangan magbigay o sumulat ng kahit na anong patlang. Anong lalagay natin sa huling patlang? Ito ay salita. Okay? O, basahin natin ang nabuo nating uh, makabuluhang pahayag. O, malagang matutuhan ang pagguhit at pag -imprinta. Ito ang dalawang pangunahing paraan upang makalikha ng isang larawan. Sa paraang ito, maaari mong ipahayag ang iyong kaisipan at nararamdaman. Nang hindi kailangang magbikas o sumulat ng kahit na anong salita. Okay? Para sa ating karagdagang gawain, Iguhit ang larawan sa ibaba. Ito ay iguguhit mo ha. Gamit ang lapis at papel. Gawin ito sa iyong kwaderno. Okay? Uh, pagkatapos mong iguhit, gamit ang lapis sa iyong papel, iguguhit mo sa iyong papel, kulayan mo na rin. Okay, nang gusto mong pangkulay. Naunawaan po ba? Okay. ah uh, thank you po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa araw na ito sa ating aralin para sa MAPE sa Components na Arts. Kung hindi mo masyadong naintindihan ang ilan sa mga bahagi ng ating aralin, maaari mong pag Uh, paulit-ulitin ang video ito hanggang sa lubusan mo ng maunawaan ng ating aralin. Ako muli si Teacher Diana Lynn, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod, paalam!